kay. Oh. Shing. Da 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 shing da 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 da. Shing da da da. Shing da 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 da. Da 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 shing da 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 shing da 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 da. Ebrel! Inalalayan ng mama niya. Oh, dive! Oh. Ay, shit! Dahan-dahan baka mahulog ang ating camera. Ayan, ayan! Oh, ayan na naman. Ayan na. Oh, ayan na. Oh, overacting. Jump shot tayo, jump shot. Isa pa. Jump shot, video naman yan. Hindi, yun yung cellphone. O yan, go. Paano mag-jump shot ang isang Atenista? O, jump shot. 1, 2, 3. Wow! Anong jump shot? Yan mo kung hindi nag-jump pa. O, tingnan natin. So, ayan guys, maglalaro daw kami ng volleyball with Ateneo versus Arellano. Meron kami ng bola. Okay, so maglalaban na kami ng volleyball with Ateneo versus Arellano University. Sino kayo mananalo? Let's go! Okay. Kuha mo na eh. Saan? Ayan. Ano ba yan? Taas mo! Okay, talo. 2-0. 0. Taas mo ay ganun oh. Kamso mo. So ayan guys, maglalaro kami ng jackpot and poi ng Itbulaga. Nasa kalaban ko ang aking pangit na kapatid. Pangit, di ba? Sangit ka. Uy, hindi naman. Hindi ko sinasabing ganun. Pero ganun na. Charot. Tayo magja-jack and poi lang kami. Ang parusa, hi ka muna dito, bebe. Hi ka muna sa camera. Hi ka, Wilis. Hi! Hi! Oh, upo ka na dyan. Upo ka na dyan. Upo ka na. Upo yung sipon mo tumutulo. Yung sipon. Ay, makakain. Huwag mo lagyan ano ko. Oh, upo na dyan, upo na. Upo na. Ayaw siya umupo. Upo na, upo. Upo! Ayaw, ba't ayaw mo? Upo. Ayun, oh. Hi ka na lang doon sa camera. Hi! Ayan, pupunta daw kami sa Umbrella tsaka sa White Sand. So ayan, lalarga na. Handa ka na ba? Handa. Ba't ka ganun ka picture? Kala ko picture. So ayan, lalarga na kami. Ito kami sa Kutikot Island. Ano hindi ko tikot? Saan ba yung kuya Umbrella? Umbrella tsaka White Sand daw. Sabi nila maganda daw doon, kaya pupuntahan natin ngayon. Ngayon. Ate, Chilsuit. Andun na yung mga kasama namin, ang layo nun. Ay, lang ni tatay. So hanggang ganito lang yung takbo namin. Ayun na! Oh my God! Ha? What?
malapit na kami. Then, ang ganda. Ganda. Pwede mag-picture dyan, no? Ang ganda, oh. Ako naman sinalalam na Wow. Kuweba siya, guys. Mukhang malakas yung alon dito banda kasi. So ayan, nandito na kami sa Umbrella Rocks or Umbrella Rocks. Hindi ko mabigkas. So ayan, bababa na kami. Oh my god. Hindi ako naligo Talaga yung ano lang, sobrang bilis ng bangka para kami lumilipad. Pero enjoy. Sa baba na tayo. Ano, walang So ayan, nandito na kami sa first destination. Nag-enjoy ka ba, Nay? Nag-enjoy ako. Nag-enjoy ka? Wait na, naihi ulit ako. Naihi ako. Oh. Yan. Dagat naman to kaya ayos lang. Kung maalat, hindi sa ihi yun, sa dagat. Ala! Yan siya na. Picture! Yay! Hi, Lola. So ayan yung umbrella, yung sinasabi ng ano, umbrella rocks. Kung siya lumabig sa umbrella Yan, umbrella rocks. Payong na bato na lang. Hirap. So ayan, sa mga gustong mag-vlog katulad ko dito sa Agno Beach, make sure na pag magbabangka kayo at pupunta kayo sa mga destination dito sa Agno Beach, siguraduhin nyo meron kayong dalang plastic para sa inyong mga camera dahil sobrang bilis ng bangka tapos ang lalakas pa ng alon, so basang-basa yung mga gadget nyo pag di kayo nagdala ng plastic. Kaya magdala kayo kung ayaw nyo masira yung mga gadget nyo. Hello. Hello po. Ay! So ayan, mabato siya, guys. Ayan, no, marami siyang bato. Kaya dahan-dahan, tapos may mga butas siya. May mga butas siya kaya dahan-dahan sa paglalakad. Tapos lagi mong tignan kung ano yung nilalakaran nyo. Pwede kayong madapa. Tsaka madulas. Dito ano yan? Patingin ako. Patingin ako. Hindi mo nahuli siya, oh. Ay! Alimango. Gusto mo na ito? Gusto mo? Iuwi mo to? Iuwi mo? Marjon? Alimango. Ulam nyo daw, tita, bukas. O, kuha na tayo. Paano mo nalamang malakay? Ganun pala paglakay mo. Masarap ba mag-swimming? Masarap mag-swimming. Ano yan? Mag-hi muna kayo dito. Hi, Lilis. Hi, ganun. Kawan. Lian, hi, Lian. Lian. Supladang babae ito eh. Hi. Lian, Sarap Lian. dyan. Lian. Sandali lang, may balyena. May balyena. Sandali, kukuhanan ko lang tong balyenang napadpad dito sa dalampasigan. Tingnan nyo, ang laking balyena. My God. Shit, ang laking balyena, oh. Ay, may karama pang syokoy. Ay, ang gondo ng balyena, oh. Pwede nyo. Balyena ba to? Pating.
Sabi nila tatawagin ko daw sa pangalan. Anong pangalan nyo? Oh. Oh, Team Piranha. Ang pangalan nyo? Oh. Oh, sige. Team Sexy. Wag ganon. Ang pangit naman. Ulit. Slow mo. Isa pa. Gusto ko yung wait lang, gusto ko yung paglingon nyo may pose. Gawa. Yan. Sandali. Go. 1, 2, 3, action. Ang gaganda naman nito. Wait lang. Ang gaganda pa lang eh. Tumalyaw damat. Ulit. Sabi mo, lingon. Parang ang gaganda naman nito, Team Sexy. Ganon. Go Lights, camera, action. Ang gaganda naman nito, Team Sexy. Kinaya nyo ba yun? tama na nangyari. Yung isa dyan, 6 ang anak, 7, 8, 10.